Alam mo kung anong masakit, ha? Alam mo kung anong masakit? Yung kahit anong pagpapalag ako at pagmamahal ko sa'yo, binabaliwala mo pa rin ako! At alam mo kung anong mas pinakamasakit at tumutunog na puso ko, alam mo kung ano? Yung kahit anong pagbabaliwala mo sa akin, bakit mahal na mahal pa rin kita? Kapag sumuko ka, talo ka. Mali. Kapag sumuko ka, ibig sabihin nun natuto ka. Na hindi lahat ng bagay kailangan ipaglaban. Lalo sa taong hindi ka naman pinahalagahan. At hinayaan ka na lang masaktan. May takot na natarama na muli ay maranasan. Real talk, huwag kang manghinayang sa taong hindi nang hinayang kang sinayang. Kasi worth it ka, deserve mo ang salitang pagpapahalaga. Kasi kung pinagpalit ka niya sa iba, hayaan mo na siya. Huwag mo siyang habulin kung binasura ka na niya. Kasi para san pa? Kung ilalaban mo yung kayong dalawa, kung alam mo namang tapos na. At ito lang ang masasabi ko sa'yo, hindi kasalanan ang bumitaw. Baka hindi lang talaga siya yung tamang tao para sa'yo. Kasi alam mo, malaki ang pinagkaiba ng nasasaktan sa salitang masaya. Kaya matuto kang bumitaw kapag nasasaktan ka na.